Vlog muna ako. Kain muna tayo. Si Ate Diet. Ganito pala yung gawin natin sa Pinas. So, pag ayaw natin maghugas. Pagka naman gagalan pag-galagoy. Marami kami yung machine ngayon. Ito malapit lang yung magbibawal. Ha? Magbibawal. Nauna kami sa inyo. Kayo Chinese New Year kami magbibawal. Labi ang sabi. Kailan nga ang uwi mo, te? Madali na ikaw, Ate Bon. Sabi kami eh. Baka kailangan ko dito. Kami sabay dito. Ayaw yung isda? Narting yun. Umalis at umuwi. Ayan, hindi na siya. Hindi lang kumuha ng isda, maarte na. Oh. Ayan, oh. Hindi ka nga kumain ng kanin, wala na tanong gana si ate. Mahal kasi ng CD. Anong hanap na ma'am? Tayo ka ba? Isang buwan, madala ko yung malaki, madala ko yung isang buwan. Malaki na. Ito na. Malaki na. Ibig sabihin, may nagawang sa computer na yan. Nagawa ka? Tinapos mo bahay mo? Computer mo lang ka naman malagay. Hindi mo naman yung ito na plato. Kaya yun. Yung tiyan ko nasira. Share ba kayo? Pilak yung tingnan mo. Ano yun? Ano yun? Ano alay? Ihirap ang busin. Huwag na lang magbili ah. Okay na kayo ba kaya? Yes. Thank you. Hindi pa kami bayad sa linggo-linggo. Wala pa. Isang linggo kaya kahit ng pagbiligit. Mayara ko na ngayon. Uy, gusto mo yung kape mo ganda. Ayaw na lang. Huwag na kayong magbayad, Rina. Kala siguro nila magmamayin pa ako. Alin dyan ang kuko dito? Kasi sayang kayo. Kala niya siguro mag-order pa ako sa kanya, never na. Kainin mo kayo? Hindi na. Para maligpit yung... Mga ganyang mga seller, huwag nating anuhin. Marami dyan mabibilihan ti. Sir, all 6 Mga sabotahe yan. Mapagkatagal niya din yung kukunto. 300 something, pahalagaan mo yung order, nasa 3,000 na yun sa Pinas. Ito ka kayo sa to. Dapat katagal niya. Ano nila, ino-honor nila. Sir! Kasi para Hindi sila mawala na ito. Okay lang? kasi alam naman nila ito isang din yung mga labas Hindi lang. ayaw ni sir yung ano. Kasi excited tayo sa order na. Binabang ko niya kayo. Hindi, baka alam lang hindi lang nakakalabas ko ng order. Ngayon, hindi na ako magbabayad. Okay lang yan sa kanila kahit isang buwan kasi akala nila mag-mine. Hindi nga, ibig sabihin, ako nila nilang pipick up mo ba sa ng araw? Natural, pipick up mo kasi lalabas ka na. Eh, paano kung next time hindi ka nalalabas? Sir, she don't have 20. Yung pipick up ng gamit mo? Excited pa naman ako isend sa anak ko kung na-pick up ko na hindi. Ay, naku, wala, nakawalang gana. Para tayong arming kumain ah. Nagmamadali. Ay, mga dali. Di ba punta pa tayo ng GM, di na? Ang wala kayo pa ako.
Ayaw matawaran. Kanina nga, di ba tinawag ako? Tawad mo na. Kaya mo. Nung wala pa siyang customer, siya nagtatawag. Oo. Hindi ka ayaw ng tawag. Kaya pala, nag-chat ako, dalhin niyo sa Sunday. Hindi reply. Grabe talaga, no? Mautak. Hindi siya mahilig mag-reply. May problema raw sila kung paano kaya natin Na? kasi bago lang siya nagkakatulong na stay in. Nakatulong niya lagi. Part-time. Dati rin din kami part-time. Bakit hindi nila kinuha ulit si Ruby? Part-time nga rin si Ate Ruby. Hindi stay in. Kasi Ate Ruby mas malaki kita niya. Sa isang araw. Pero nag-uupa naman siya ng bahay, dear. Pamasahe. Marami naman sila. Pamasahe, Marami naman sila. bayad sa bahay, magkano, Kain. pagkain. Alam mo yung 2,000 mo? Aba, hindi lang 2,000 naman ang panikita niya. Mga magkano? Mahal ang renta naman niya. 2,000. Mga part-time. 3,000. Mahal lang ano sa kanila. Pero may sa tapat lang namin ni magkano. Kala ko tubig yung dala ko, kape pala. Pero, ate, nagkasakit kaya kami, di ba lumabas tayo? Pinagkasakit ako. Naggasto yung amo ko ng magkano yun. Ako 100 ata. O 80. Ayaw ko. 5 klase yung gamot ko. Pero hindi ko inubos. 70. Ako? 65 yung Ako, sarili kong anong mga medicine yan? Ako, kasi babasahin ko yun. Para saan to siya? Dapat kasi medicine si madam. Ako pinagamot rin ang amo ko noon. Talaga ko hindi makapaliw noon. Pagpagin ko napakas ka talagang ay taniya kasi hindi talaga akong katayo. Ano talagang I cannot stand, sabi ko. Why? I don't know why. Just now lang I'm like that. You know what? I'm coming there before I'm coming there now. You see my I always go up and down. Now, look at me. arthritis na yun, Ti? Hindi pa. Hindi man. Pinagamot nila ako, ibinigyan nila ako ng gamot sa private. Pinagamot nila ako. Ah, UTI ba? Ewan ko, di. Ano na yung kasi? Hindi. Kumbaga parang bumaba yung potassium ko. Pinaglaga nila ako ng 2 itlog, araw-araw, 2 itlog, araw-araw, 2 itlog. Itlog ako ng itlog, araw-araw, 2 ng 2. Malasado. Pero nilaga. Kaya sa bahay marami ting itlog. Ako lang nakakaubos. Kasi nag-ilog. Alaga ako naman. Pangpalakas kasi Parang yung bumaba itlog. ang potassium ko naman. Madam, araw-araw. Pangpalakas kasi yung itlog. Malasado. Pero sa akin, hindi pwede. Allergic kasi ako. Sabi ng amo ko, bakit daw natin siya yung makakagawa ngayon? Sabi ko, paano ka makaprate, gumaprate, matayo ka ngayon, ayaw mo nang umalis sa tayo mo, nagseselfon ka na lang. Dati siya talaga nakakagawa. Langka, isa. Isda. Saka minodo. Minodo, 3 kanin. 2 kanin na lang. Wala na? 41. Divide mo sa 3. Divided by 3? 4. Ano na lang? 10-25 cents. Magkano? 10-25 cents kayo. 1, 2, 3, 4. Plus 25 cents pence sa inyo. Wait lang ako mag-ano. Siya na lang naman. Mayroon ba akong barya? Sa 1 ringgit. Oh, Cents mo. O, yung 1 ringgit. Ikaw yung iyak mo. Yung 400 ko, tama lang. Ito na yung aking 100. Ito na. Binigyan mo niya. My God. 41. Thank you. Bayad ko sa cellphone. akin na ate yung 100. Balitan ko, te. Marami kasing barya. Gusto ko lang, puro barya pera. Ang lahat ng pera ko sa amin ganyan, 550. Panarong buwan. Dalawa.
Sino? Hindi, sabi niya, sure daw. Sure daw. Nagsabi ki ate na sure daw sa linggo. Kaya ka ako nagkuha ng pera, ti. Kasi, hindi, magbibili na lang ako ng rice cooker. Kasi malamig na sa Pinas. So, ang Tingin nanay, lang tayo sa GM. punta na lang tayo sa gym. Na, yung CP ko. Hintayin muna natin. Oo nga eh. Maaga pa. Madali lang tayo doon sa GM. O, mabili muna tayo ng grocery. Makita tayo ng maraming mga mura. Tingnan nyo yan ang cellphone yun mo. Hindi ba ano? Sapatos. Pero pa sa mga sapatos ko. Ay, sa isang buwan na kailangan. Galing kami dyan. Hi! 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 Sorry te sa kalat. Yan, Louis Vuitton. Ay, ano yan? Gucci, very nice. Gucci. Original. This is the logo, Versace logo. Huh? What? Brand logo. See the other. Same also, same. Versace logo. You know the logo? The other. Tingin You don't know Versace? Pasad-pasad naman ito. You don't know Versace. This is the logo, Versace. Dito kayo mag-halo-halo. Masarap. Naka-live ka? Hindi. Yan guys. Halo-halo natin. Wow. Yummy. Dahil, aling na halo-halo, dahil